at Santa Rita Samar pa rin. At ito na yung bungad sa atin ng lubak. I am waiting for a bus at the end of the night, under street lamp, bent face flame by the light. Balik na siya ng Maynila, guys. Yes. Ganyan lang. Nayo, bayad sa Shakoy, Nay. Yay! Lagi. Tama na. Na naman. Nanueldo tayo lakaw. Bayad sa Shakoy. At nuuwan na. Bye-bye, Nay. Ay. Oh, sige. Ay. Tatay. Bye-bye. Yeah. Yo guys, at mula rito sa Barangay Inalad, Calubian, Leyte, balik na tayo ng Metro Manila. Mahaba-habang biyahe na naman tayo. Abutin na naman tayo ng lagpas 30 hours na biyahe nito. Dahil mula rito sa Leyte, tatawid pa tayo ng Roro. And then mahaba-habang biyahe pa mula sa Bicol at sa Quezon Province. Kaya tara, ride safe guys. Dito sa Calubian Port o dito sa Calubian Leyte, meron talaga dito biyahe ng Roro o ng barge patawid mula rito papuntang Matnog Port sa Sorsogon. Saan isasakyan ko ngayong araw na to, kaso wala silang schedule ng pagtawid ng barko mula rito sa Calubian papuntang Matnog sana. So kung yun sana isasakyan ko, hindi na ako mapapagod na dumaan sa mga lubak na kalsada sa Samar. At the same time makakatipid pa ako ng oras dahil 8 hours lang ay makakarating na ng Matnog Port. Pero no choice ako dahil ngayon talaga yung schedule ng uwi ko. At dahil walang barko, ako pa rin ay dadaan sa Samar papunta sa Northern Samar papunta sa Allen, patawid ng Matnog. So yun, sa mga taga rito pala sa Calubian ha, nakalagay sa kanilang tarpaulin o nakapaskil sa kanilang ticketing office, daily yung kanilang biyahe or araw-araw daw. Pero may chance pala na walang biyahe sa isang araw. Tulad ngayon, nag-message na ako kaninang umaga kung may biyahe ba sila. At nag-update naman sila na wala daw biyahe ngayong araw. Pero dahil ngayon talaga ako uuwi o ngayon talaga ako babalik ng Metro Manila, hindi ko na inantay na magkaroon pa ng barko dito sa Calubian o yung MV ONG yan. At yun, itutuloy ko na yung aking pag-uwi dahil nga schedule ko ng pagbalik ngayon sa Metro Manila. So yun guys, at dahil hindi ako nakasakay sa Roro patawid doon sa Matnog sana, ay ang dadaanan pa rin natin ay walang iba kundi rito sa Samar papunta sa Allen at doon tayo sasakay ng barko. So yun guys, ang oras ay 1:20 PM. Medyo mahangin ang panahon dito ngayon sa Calubian, Leyte. Kanina kinakabahan ako dahil parang uulan. Pero at least hindi naman natuloy, hindi naman tumuloy yung ulan pagdating ko na rito. Kaya please like this video guys, mag-subscribe kung di pa nakasubscribe, at please share this video kung nagustuhan nyo yung mga ganitong uri ng vlog ko. So yun, tara. In the moment, I wake up feeling no pain. Long stretches
Dumadaan tayo ngayon dito sa Barangay Limon, dito sa Caloocan, Leyte. Ito yung pinaka-stopover ng mga biyahero papuntang Ormoc, Southern Leyte, Biliran, ganyan. Yung pakanan na yan, yung pakanan na way ay papuntang Ormoc City, Southern Leyte, Maasin. Dito tayo sa pakaliwa, papunta tayo ng Carigara, papuntang Tacloban, papunta ng Samar. Tara, tara. Stuck in the seal, they never make it out. In the morning, I'm wondering how I'm gonna get through the night. Sick and weary, only your love gonna make it right. Yeah, only your love, only your love. Pag nakatuntong na tayo dito sa may Carigara, Leyte, grabe na yung kalsada rito, napakaganda, sobrang smooth. Isang diretso lang to papunta doon sa may Santa Fe, Leyte. So mula doon sa may Santa Fe, Leyte ay kakaliwa tayo doon sa may intersection, may diversion road tayo dadaan papuntang Tacloban, Leyte. So yun, dito sa Carigara, napakahabang diretsong kalsada nito at ang ganda ng mga tanawin habang bumabiyahe tayo rito. Ang oras ay 2:30 PM, kaya tara tara. Won't you stop by to stay? I'm a better man with your love than without. In the seal, they never make it out. And in the morning, I'm wondering how I'm gonna. Pasok na tayo sa bayan ng Santa Fe. Mula rito sa Alang-Alang, Leyte, patawid na tayo rito sa may bayan ng Santa Fe, Leyte. Ito na yung kanilang arko. Sira nga lang yung arko nila. Tapos dito sa unahan ay may intersection. Kaliwa tayo rito dahil tayo ay dadaan ng diversion road. Ayan, so kaliwa tayo rito. Pa diversion road to, tapos ang labas natin ay Tacloban. Tapos malapit na tayo sa San Juanico Bridge once na dito tayo dumaan. Kasi pag doon tayo dumaan sa mismong highway, tadaan pa tayo ng bayan ng Palo. Ang oras ay 3:02 PM. Buti naman at wala nang ulan dito. Sundan lang natin yung kalsada dito sa diversion road, tapos ito yung mga madadaanan natin. Hindi naman malubak dito, kaya okay na okay dumaan. Tapos once na na-reach na natin tong parte na to, may kaliwa, may pakanan. Dito tayo sa pakanan, itong paakyat. Ito na yung papuntang Tacloban. Tapos dito ay mga oras na to ako lang yung dumadaan, no? So ibig sabihin konti lang talaga yung dumadaan dito sa parte ng Tanang Diversion Road, kaya advisable na dito tayo dumaan. Tapos ang ganda pa ng view. May mga solar lights naman dito, kaya siguro naman gumagana yan pag gabi na o pag madilim na, kaya hindi naman nakakatakot dumaan dito pag gabi. Ayun, ang daming solar lights.
Tapos ito na yung huling bahagi ng diversion road. And then kakaliwa na tayo rito. So kaliwa na tayo rito. Yung pakanan, yung papuntang Tacloban City proper. Dito sa kaliwa guys. Highway na ulit to ha. Pan-Philippine Highway na ulit to. Tapos ilang kilometro na lang makakarating na tayo sa San Juanico Bridge. Yun, so mas napabilis yung biyahe natin. Doon tayo naman sa diversion road ng Santa Fe, Tacloban. Tara. Tapos mula dun sa paglabas natin ng diversion road, dire-diretsong highway lang. And then kanan tayo dito, papunta na tayo ng San Juanico Bridge. Patawid na tayo sa Samar. So update lang dito guys, medyo malubak lang dahil ginalagyan ng rotonda. Kaya medyo malubak lang sa parte na to. Tapos sa unahan nagbabadya ang ulan. Napakalakas yata ng ulan dun. Ayun ang kanilang signage or Arco Living Tacloban City. At patawid na tayo ng San Juanico Bridge. At lahat ng mga uri ng sasakyan ay pwede nang tumawid dito sa San Juanico Bridge. So anytime pala pwede nang tumawid dito. Ganda talagang dumaan dito sa San Juanico Bridge. Nakakamangha. Ay putik, inulan na tayo. At talapos na tayo ng San Juanico Bridge. Andito na tayo ngayon sa Samar. Samar na tayo guys. At inulan pa nga tayo rito. Grabe naman yun. Inulan na ako dito. Nabasa na ako. So carry lang. So nakatawid na tayo sa San Juanico Bridge. Kaya dito na tayo ngayon sa Samar Island o sa Samar Province. Pagtawid natin doon sa gitna, sakto doon sa mismong taas ng San Juanico Bridge, biglang bumuhos yung malakas na ulan. Tapos pagtawid dito, wala nang ulan. Hanep, diba? Tara. Grabe ang malas ko naman dun sa part na yun. Sa kalagitnaan pa talaga ako ng San Juanico Bridge. Inabutan ng malakas na ulan. Tapos pagtawid dito, walang ulan. Tuyong-tuyo yung kalsada. Galing.
So Santa Rita, Samar, pagtawid ng San Manico Bridge galing Tacloban, goods pa yung mga kalsada. So Santa Rita, Samar pa rin to. Nakakapagpabilis ako ng takbo, umabot ako ng mga 80 kilometers per hour dahil goods na goods pa yung kalsada rito. At Santa Rita, Samar pa rin. At ito na yung bungad sa atin ng lubak. Pero ilang metro lang naman to, siguro mga 20 meters lang. Pero lubak oh. Uy, Silver Star. Naalala ko lang pag nakikita ko yung Silver Star na bus kasi yun yung sinasakyan namin kapag umuwi kami dati papuntang Leyte. Silver Star na bus talaga yung sinasakyan namin. Bagong gawang kalsado. Naalala ko kasi nung itong parte na to, malubak to dati. Yung mga espalto na natanggal-tanggal na napatsi-patsi na hanggang sa naging lubak na siya. Tapos ito napalitan na ng bago. Okay na okay. Uy, tatlo kaming ADV rito. Nasa unahan ko dalawang ADV. Yung isa ADV 160, yung isa ADV 150. Tapos ito nga, sa bahagi pa rin tayo ng Samar, syempre dito sa dinadaanan ko ay ginagawa or nagawa na yung kalsada. Maganda, bago na. Tapos ito sa kaliwa ay gagawin pa lang, under construction. Pero inaalala ko paano kaya pag mamayang gabi na o madilim na, tapos madadaan ako sa mga parte ng Samar na sobrang lubak pa din. Sana naman nagawa na yung ilang bahagi ng kalsada rito. Kasi kung abutin ako ng dilim, at syempre aabutin naman talaga ako ng dilim, ay mahirapan akong makita ang mga lubak dito sa Samar. Kasi nakakagulat pa naman yung mga lubak dito. Yung akala mo smooth na dire-diretso, tapos mamaya maya may lubak na naman sa unahan. Dito ito, naalala ko pa tong parte na to. Nung umuwi ako, naangkas ko yung pinsan ko. Dito pa nalaglag yung ano namin bag. Ayan sa parte na to. Pero okay, in fairness, ang ganda na. Bagong bago na yung kalsada. Yun naalala ko. Naalala ko yung ano rito.
Yun nga, yun, nalaglagan kami ng bag nung backride ko yung pinsan ko. Yung nakarang uwi pa, 2023 pa yata yun. Tapos ngayon okay na. Kahit pa paano, may improvement naman yung ibang parte dito sa Samar. May mga action naman na ginagawa or meron namang mga development na ginagawa. Kasi yung ibang mga lubak ay napalitan na ng mga bagong kalsada. Pero hindi pa naman tayo nangangalahati sa buong dadaanan natin kalsada rito sa Samar. Kaya hindi pa natin alam or observe pa natin syempre yung ibang parte. Tara. Sabay dito, lubak pa din. Aray ko. Ay, naririnig yung kumakalansing. Yan ay aking camping table. Kumakalansing yung camping table ko, ibig sabihin malubak yung dinadaanan ko. Parang yun yung nagiging senyales no. Ay no, di ba? Malubak, kumakalansing yung camping table. Pero pag walang lubak, walang kumakalansing. At grabe pa rin talaga yung mga lubak. Kita nyo yan? Lubak yan. Kaya kung lubak, naririnig yung ingay o kalansing ng camping table ko. Kakatapos na ng lubak, diba? O ito, lubak ulit. Tapos binigyan naman tayo ng magandang kalsada. Okay lang. O dito lubak, so iwas tayo. Kaya dito tayo sa may right side dumaan. Kasi yung sa kaliwa o sa gitna, kita nyo naman, grabe naman yung lubak na yan. Talagang pag dumaan ka dyan, mapapamura ka no? Ganda ng tanawin dito sa Samar. Dito sa Samar no? Sobrang gandang dumaan dito dahil sa mga magagandang tanawin. Tsaka yung ambience talaga dito. Ang sarap magmotor sana. Kaso nga lang dahil sa mga lubak. Yun yung kinakaayawan o yun yung parang kinaiinisan mo pag dumaan ka dito. Pero regardless sa mga lubak, ang ganda ng view rito guys. Sobrang ganda ng view rito. Eto, grabing mga lubak talaga. Pero inaayos naman, pero may lubak pa din. Parang hindi naman nakikitaan ng under construction to.
kung tatanungin niyo kung malubak pa rin ba sa Samar, opo, malubak pa rin sa Samar. May mga parte ba ng kalsada na nag-improve na o nawala na yung lubak? Meron po, may mga pailan-ilan, pero marami pa rin ang lubak. Pero kung wala lang mga lubak dito sa Samar, sobrang gandang mag-rides dito. Dahil ang sarap sa pakiramdam o yung ambience dito, ang sarap magmotor. Tapos ang gaganda pa ng mga view rito, mga kabundukan, ang dami mo rin may nakikita. Pero kung wala lang talagang lubak dito sa Samar, sobrang gandang mag-rides dito. Kasi ang gaganda ng mga view rito, ang dami mga tanawin na makikita, mga kabundukan. Tapos may mga parati pa rito na sobrang ganda ng mga kurbada, yun nga lang malubak. All this time, I've been holding on so tight, 'cause all that I do was easy to use. So call my time, but you weren't really mine, just something to do. Thought I never knew. No surprise, but nevertheless, I'm still stuck in self-defense. No surprise, but nevertheless, I get lost when I look in your eyes. I just want to be next to you. At dito pala tayo ngayon sa Buray, Paranas, Samar. Yun. So ang oras ay 5:02 PM at dumadaan tayo ngayon dito sa Paranas, Samar. Ilang kilometro na lang ay makakarating na tayo ng Catbalogan City. Siguro nasa 20 kilometers na lang ay Catbalogan City na. Make your escape. You know the fortune favors the brave. So close, just get away. No surprise, but nevertheless, I'm still stuck in self-defense. No surprise, but nevertheless, I get lost when I look in your eyes. I just want to be next to you. At in fairness dito sa may Paranas, Samar, ay ang ganda pa rin ng kanilang kalsada. Now look in your eyes, both between the eyes, both between the Kanina dun sa may San Juanico Bridge, diba? Nasa gitna na tayo, nasa may pinakamataas na parte ng San Juanico Bridge. Biglang bumuso yung malakas na ulan. Nung inabutan tayo ng malakas na ulan, tapos basa-basa ako kanina dahil nga wala akong kapote. Syempre nasa kalagitnaan ng tulay. Tapos ngayon natuyo na lang yung aking damit o yung long sleeve ko. Natuyo na lang siya dahil sa malakas na hangin at pagbabiyahe. At itong long sleeve ko, natuyo na lang siya dahil sa biyahe. Yun din minsan sa mga strategy na ginagawa ko. Halimbawa, may naabutan ka ng malakas na ulan, tapos sa kasunod naman nito ay nawalan na ng ulan o wala ng ulan. So ang ginagawa ko, hindi na ako nagtatanggal ng damit, lalo na kung manipis naman yung suot ko, tulad nitong mga sublimation na long sleeve. Dahil habang nasa biyahe naman malakas yung hangin,
At the same time may sikat pa ng araw. Natutuyo din naman siya. So ngayon ito yung nangyari. Natuyo na yung damit ko. Na kanina ay sobrang basa. Ang sarap ng bumiyahe rito sa Samar. Eh no. Kita nyo? Pakatbalawagan na to guys ah. Pati yung Pakatbalogan na kalsada, napakaganda na rin. Dahil sigurado ako at tandang-tanda ko, kahit last year pa lang, kapag papunta ka ng Leyte at dumaan ka ng Katbalogan, paglagpas mo dun sa proper nila, ay ma-experience mo na yung mga lubak. Pero ngayon, ang ganda ng kalsada. 99.9 walang lubak. Wala pa tayo sa Katbalogan. Andito pa lang tayo sa Yabong Samar. Parang dito yata banda, o dito yata yung lugar na merong parang farm ng mga tahong. Ewan ko kung tama ako. Ay hindi pa rito yata. May mga farm ng tahong. Ay hindi pa nga rito. Naalala ko ito yata, yung bayan yata naalala ko itong bayan yata ng Yabong, yung may mga farm ng tahong. Ay ito nga, ay no. Mga shells, may mga talaba. Ito nga ay no, mga tahong, tapos may iba't ibang bote pa. Mga seafood. Dito nga dami o talaba, tabi-tabi. So ito nga, bayan nga ng Yabong yun. Or bayan, ito nga yung bayan ng Yabong, yung maraming mga nagtitinda ng mga tahong or talaba. Parang dito lang yata yan sa kanila, sa kaliwa lang, sa kaliwang parte at sa kanan. Parang dyan lang yata nila pinapalaki o pinaparami yung mga tahong na yan. Tara guys, tara. Tara guys, diretso pa tayo sa biyahe natin. Yung kaliwa na yun yung papuntang city proper. Dito tayo dadaan sa may kanilang diversion road. Kasi pag dumaan tayo sa city proper ngayong mga oras na to, 5:39 PM, ay masyado nang matraffic dun. Maiipit tayo sa traffic. Kaya dito tayo daan sa diversion road. Although dito sa diversion road, alam ko may mga ilan talagang lubak dito, o marami na ring lubak dito. Mas maigi na rin kumpara sa maipit tayo sa traffic doon sa city proper. Hindi naman totally lubak itong buong diversion road, na ilang parte lang. Kaya tara, malapit nang sumapit ang gabi. Dahil kung napapansin nyo naman siguro, pakulay orange na yung paligid dahil patakip silim na. Dahil ang oras nga ay 5:40 PM. So tara, dito tayo daan sa may diversion road ng Katbalogan City. Naalala ko dito ako nagpa-vulcanize na, no? Dito. Yan, dyan ako nagpa-vulcanize. Nung naplatan kami nung pangilang biyahe ko ba yun? Pang-apat o pangatlo? Yung angkas ko yung tito ko. Naplatan kami dyan sa may diversion road o dito sa diversion road. Buti na lang nag-vulcanize dito. At dito sa diversion road, mayroong gasolinahan ng Shell, mayroon ding McDonald's dito. So talagang maraming tao rito, kaya hindi kayo matatakot. Pero stop over muna ako rito guys, sa may Shell. Stop over muna ako rito.
para umihi o para mag-CR. Yo, good afternoon guys, at malapit na magdilim. Ang oras ay 5:47 dito sa may diversion road ng Catbalogan City. Ayan, pa sunset na or na meron ng sunset. So nag-stop over muna ako dito. Ito yung una kong stop over mula nang nag-ride out ako sa Calubian Leyte o sa Barangay Inalad, Calubian Leyte. So 5 hours na rin ako bumibiyahe mula nung nag-ride out ako, at ito yung aking unang stop over gaya nga na sinasabi ko, dahil medyo mainit na sa puwet, masakit na sa puwet. Pero in fairness guys, sa may Santa Rita, Samar, yung ibang mga kalsada doon ay maayos na o bagong gawa. Siguro sa Santa Rita nasa 85% ng kalsada nila doon ay maayos na. And then sa may Calbiga, Samar naman, tapos Hinabangan, Calbiga, Samar, Hinabangan, Samar, tapos Parana, Samar, grabe din, magaganda na rin yung mga kalsada papunta rito ha. Ewan ko lang kung papunta ng Leyte o papunta ng South. So yun, yung riding experience ko ngayon ay medyo maganda. Nakapagpabilis ako ng takbo, siguro mga mayroong 10 kilometers to 15 kilometers na dire-diretso akong bumiyahe na wala akong na-experience na lubak. Kaya naging maganda. Bukod doon, naganda pa ng mga view dito sa Samar. Kaya papalamig lang ako dito ng puwet dahil mainit na sa puwet. Mga 15 minutes lang, then ride out na tayo para at least mga bago mag 12 ay makarating na tayo ng Allen sa Northern Samar para patawid ng Bicol. So hindi pa rin naman muna ako maghahaponan dahil medyo busog pa. So maya maya na lang sa daan, depende kung saan ako maabutan ng gutom. Meron naman akong baong kanin o panghapunan tapos tubig. So yun guys, kung nakabot kayo sa video na to, please wag niyong kalimutang i-like yung video na to ha. Nakarating na ako ng Catbalogan, hindi pa nila like yung video na to. Tapos paki-share na rin kung nagustuhan nyo mga ganitong biyahe, at mag-comment kayo kung gusto nyo magpa-shoutout. Yun lang guys, so tara. At talagang padilim na dito sa may diversion road ng Catbalogan City, kaya tara, biyahe na ulit ako. Huminto lang ako or nag-stop over lang ako ng mga 15 to 20 minutes. Nagpagpag lang ng alikabok, nagpalabig lang ng puwet. So mula rito sa Catbalogan, ayon kay Google Map, ay mga 3 hours and 7 minutes makakarating na daw ng Dapdap Port sa Allen sa Samar. Pero dahil mag-stop over pa ako mamaya, dahil kakain pa ako ng hapunan, or depende kung uminit na ulit yung puwet, ay siguro mga 4 na oras mula rito sa Catbalogan makakarating tayo sa Allen. At bukod pa dun baka rin kasi may mga lubak, kaya magiging mabagal yung takbo natin. So ang oras ay 6:08 PM, mga 11 or 10 PM or 11 PM baka makarating na tayo ng Catbalogan, or siguro mga 10 PM or 11 PM ay makakarating na tayo ng Allen or dun sa may PR patawid ng Matnog, Sorsogon. So tara guys, let's go. So ito na yung dulo ng diversion road, at meron lang parte na mga ginagawang kalsada rin dito. Patuloy pa rin yung construction o pagre-repair ng mga kalsada rito sa Catbalogan City. Pagas muna pala ako rito dahil kalahati na lang or ilang bar na lang meron ako. Yun guys, so napagpa full tank tayo rito sa Catbalogan City. May sea oil dito at 86 yata, or yun 86.10 yung kanilang per liter ng regular gasoline. So 4.7 yung na-consume natin mula sa Calubian Leyte. Spending the night in Dixon, 60-odd miles from a plan. Is it too late to learn to listen? Too late to be less a man. So yun, pangalawang stop over dito sa Calbayog City. Ang oras ay 8:06 PM at maghapon na rin ako dito. Dahil wala nang 2 hours ay makakarating tayo ng Allen Port doon sa Northern Samar. Share ko lang sa inyo yung pagkain ko, hapunan ko na pinrepair ni mama kaninang tanghali. At ito. So ito yung aking hapunan. Uy, may presyo pa ng 49 pesos. Pinili ko yan sa may Calubian. So ito yung pagkain natin ngayon. Lechon kawali.
kawali o pritong baboy, tapos kanin. Tapos bumili na rin ako ng kape. Yan, ito ay brewed coffee, walang creamer, wala ring asukal para walang matamis sa tiyan natin. Dahil pag mayroong matamis, mabilis tayong antokin o mamaya inaantok tayo. Tsaka mabilis tayong mauhaw pag matamis. Brewed coffee lang para at least daman natin or magising mismo, mabuhayan mismo tayo. So tara, kain tayo guys ng hapunan dito sa may Calbayog City. Let's go! Cobbling miles as we go. A line at a time, or a sad swan song, offering up purple rose. Po. Thank you po. Yun guys, at yung mga doon sa 7-Eleven kanina, yung nagbabay sa akin, lahat sila doon. Nakapag Philippine loop na pala sila. Napaka-astig. So ibig sabihin, mga matitibay na mga biyahero din pala yung mga yun. So mula rito sa Calbayog City, ang oras guys ay 9 PM. So ibig sabihin mga isang oras akong nag-stop over sa Calbayog. Okay na rin para maganda-ganda yung pahinga natin. At mula rito ay mga wala nang 2 oras ay makakarating na tayo ng Allenport, patawid ng Matnog sa Sorsogon. So malamig ang panahon ngayon, malamig ang hangin ngayon. At naka-recover na ako dahil nakakain na, nakapaghapunan na, at nakapagpalamig na ulit ng puwet. Kaya tara, let's go! How many yesterdays are between us now? At dito na pala ang Santa Clara Shipping. Tanong natin kung may schedule pagtawid. Try natin. Sorry, good evening po. May ano po? Mayroon sir. Ngayon, di pa. Yun guys, at dito tayo sa may Santa Clara Shipping. Dahil meron naman palang naka-schedule. So dito na tayo sumakay. Yo guys, andito tayo ngayon sa Santa Clara Shipping. Dumating tayo rito ng 10:30 PM at meron na tayong ticket. At update lang ngayong 2026. Medyo nagmahal na pala rito sa Santa Clara patawid ng Matnog. 1,340 pesos yung binayaran natin lahat-lahat. Kasama na dyan yung terminal fee. Yun. So, at dahil pagdating ko dito, pwede nang sumakay, nakakuha na tayo ng ticket, nakapagpa-tatak na tayo sa Coast Guard. Kaya punta na tayo doon sa Roro. Let's go! Yun guys, so tara, tinatawag na yung motor. Mga 5 minutes lang tayo naghintay dito sa waiting area ng motor. Tapos pwede na raw sila. Tara. Dami natin dito mga kasabay na nakamotor din. Mga 8 o 9 kami pumasok dito. Mga ganitong klase. Dito sa Allen, komportable na tayo dahil pabalik-balik naman na tayo dito. Pwede magtanong, magkano binabayad nyo dito? 1,340 po. 1,340. Kasama ka na? Galing kayo ng Tacloban? Nang late ako. Papunta ng Manila? 1,340. Anong kailangan na rin pang mga CR lang po. okay. Yun guys, so yun, komportable na tayo dito sa Allen dahil pabalik-balik na tayo rito. Pero tumaas lang o nagtaas lang sila ng presyo o ng pamasahe sa bus. Dati around 700 lang, wala pang 1K sa Santa Clara. Ngayon 1,340 na. Siyempre kasama na dun yung ako driver. Additional na lang yun pag may angkas o backlight. Pa-shoutout! Shoutout sa pamilya ko dyan!
guys, so dito na tayo sa Santa Clara Shipping. Shoutout sa mga thank you sa inyo. Sir, thank you, sir. Welcome, sir. Welcome. Sir, right check, sir. Right check, right check. Right check, sir. Right check, sir. Sa mga lakad po, sir. Sa mga vlog. Sir. So guys, so dito na tayo sa Santa Clara Shipping. Dito tayo sa barko. At may dala-dala tayong camping chair dahil yung mga nakasabay natin dito ay mga pagpasaherong bus. So ibig sabihin, magkakaubusan na naman dito ng mga upuan. Kaya ayun. At nag-CR check ako dito sa Santa Clara Shipping. In fairness, nag-improve na yung kanilang CR. Hindi na masyadong mabaho, hindi na masyadong mabantot. At may mga cubicle na, so pwede nang mag-CR or pagtawag ka ng kalikasan. Yung CR nila rito nag-improve na hindi na mabantot. Okay na yung amoy, as in wala nang amoy. At pwede ka nang makahinga dito sa loob ng CR. Yun lang guys. Hanap tayo na mapupestuhan para pesto natin itong camping chair, tapos rekta tulog tayo. Dahil nagkakarga pa naman ng ibang mga sasakyan. So meaning mamaya-maya pa to aalis. At may extra time pa tayo. At yun nga, air condition room. Medyo tahimik dito. At malamig din. Peso tayo dito. At yun, may nakita akong pesto. Dito. Yan, dito tayo. Setup natin dito. Yun guys, so na-setup na natin itong camping chair. Tapos dahil may extra time pa naman, dahil nagkakarga pa ng ibang masasakyan, tapos mga 2 hours pa yung biyahe patawid sa Matnog, at dito na rin tayo syempre matutulog para meron tayong pahinga at may extra energy na tayo pagtawid ng Matnog. Tapos biyahe na tayo papunta ng Metro Manila dahil mula Matnog mga 15 hours pa yung babiyahiin natin. So yun, pahinga muna tayo dito sa Roro o sa barko patawid ng Matnog. Yun guys, so magdadalawang oras simula nung umalis dun sa alin itong barko, at dito na tayo sa Matnog, sa Sorsogon, pero hindi pa dumadaong yung barko, minamaniobra pa. At ito yung sitwasyon dito sa loob ng barko, dito sa baba, kasabay ng mga ibang mga sakay na patawid din dito sa Matnog Port. Yun guys, at pwede na tayong bumaba. Let's go, let's go. At finally, dito na tayo sa Matnog, dito sa Sorsogon. Alright. At ayun, smooth lang yung biyahe. Kaso malubak pala dito banda. Finally, at andito na tayo sa Matnog, Sorsogon, Luzon Island na tayo. Hindi na tayo sa Island of Luzon. Finally exit na tayo rito sa Matnog Port. Ang oras guys ay 1:36 AM. At kahit pa paano, naka-idlip naman ako ng maayos, nakapwesto naman ng maayos sa Santa Clara na barko. At hindi naman ako nakakaramdam ng antok ngayon, kaya idiretso natin tong biyahe na to. At kung saan man ako aantukin, dun lang ako hihinto para magpahinga din. So ayusin ko lang muna itong aking mga bagahe. Para ma-secure ko kung yung pagkakatali ba ay maayos at saktong-sakto, para hindi sila malaglag kung sakaling malubak man tayo konti. Yun, ayusin ko lang dito sa may Gedli ang ating bagahe. Ayusin ko lang yung pagkakatali nitong camping chair ko, tapos itong extra ko na eco bag kasi mahirap na. Buti na yung ma-secure natin. Dito lang medyo gumagalaw eh. Stars blink their eyes.
Inulan na ako rito sa may bandang Erosin yata to. Taman ako nakakalayo. Inulan na ako. Hanap ako dito ng masisilungan. Sana naman meron. At mukhang malakas na talaga siya. Yo guys, at hindi pa man ako nakakalayo masyado sa Matnog sa Sorsogon, ay dito sa may bandang Erosin yata to, kung di ako nagkakamali, ay sinalubong ako ng ulan. Kaya minto muna ako dito sa waiting shed. Buti na lang along highway may nakita akong waiting shed. Magpapalit na lang din muna ako ng itong jacket, ng windbreaker, dahil sobrang lamig dito ngayon sa Sorsogon. Ang gamit ko kasi mula pag-alis sa Kalubian, Leyte, ay yung ano ko, sublimation na long sleeve. Medyo hindi siya kinakaya. Manginginig ka kapag dadaan ka dito sa Sorsogon ng ganitong oras. Kaya palit tayo ng jacket para maigil. Let's go to the carnival. You can cut me in half. I'll do anything. Dito na tayo sa Sorsogon City. Yung pakanan na to guys, may intersection dito. Yung pakanan ay diversion road. Diversion road yung kanan na yan. Tapos yung diretso ay yung city proper. At dahil madaling araw naman na, wala naman traffic sa city proper, dito tayo sa city proper dadaan. So ayan, may Petron sa kanto. Yung pakanan na yun ay diversion road. Yun din naman yung labas nito o tumbok nito. Pero dito tayo sa city proper dadaan. Snowballs to your breath. How can I compete? The mirrors are slanted, my reflection's still there. The marquees, they all read. Appearing nowhere. Appearing nowhere. Yo, good morning guys. Ang oras ay 3:52 AM at nagpagas tayo dito sa may Pilar. At ito yung pangalawang pagpapagas natin mula Kalubian, Leyte. So yung unang pagpapagas natin ay sa may Katbalogan, Samar. Tapos ito na tayo sa may Pilar. So 4 AM. Yun, at nandito nga ako sa may parang kubo style dito sa may pinagpagas or doon sa may gas station. At dahil alas 4 na ng umaga o alas 4 na ng umaga dito sa may Bicol, Pilar, Sorsogon ba to? Tama? Albay? Basta dito na rin muna ako i-idlip saglit sapagkat nakakaramdam na ako ng antok. So yun, yung idlip natin mga isang oras o lagpas isang oras pwede na. Para mga 6 AM pwede na tayo mag-ride out ulit. At sakto 6 AM maaga ay makikita or makakadaan tayo sa may Mayon Volcano mamaya. So yun guys, pahinga lang muna ako rito, idlip-idlip, gano'n lang pag bumabiyahe. Alright? Yo guys, mula dito sa may Bicol Petroleum ay biyahe na ulit ako. Nakaidlip ako kahit papaano mga isang oras. Nakaidlip-idlip din, so pwede na yun. Ang oras ay 5:24 AM. At tara. In this house of cards, she says, hey man, there were just too many days. Wow, dito sa may Daraga Albay. Grabe, kitang-kita yung Mayon Volcano. Napakaganda. Tapos may tumatakip na parang ulap dun, oh, sa gilid.
Woohoo! Ganda. Maybe nothing nowhere ever was that okay. Sa may Kamalig, Albay. Kanan tayo dito tayo daan sa may diversion road. At dito sa may diversion road guys, ito yung sikat din na 7-Eleven dito. Ayun o. Dahil yung 7-Eleven dito ay nasa likod niya o background niya yung Mayon Volcano. Astig, diba? You cannot reap what you never did sow. You cannot learn what you never won't know. In this house of cards, with only hearts, in this house of cards, and these lonely hearts. Dito na tayo ngayon guys sa Naga City. At ramdam na natin yung traffic at init. So dahil dyan, sa unahan, dito tayo daan sa may diversion road ng Naga City. Para at least hindi na tayo matraffic dun sa unahan pa. Kaliwa tayo rito. Kung may nakita kayong Jollibee tapos intersection, kaliwa rito sa may diversion road. Pag diniretso natin yun, dun pa rin naman yung labas, pero matraffic na dyan sa part na yan. Kaya dito tayo. Yan, so diversion road to. May Riles din pala dito sa may diversion road. Tapos ayun nga guys, dito pa rin tayo sa diversion road ng Naga City. Dito sa may diversion road, may gasolinahan ako laging hinihintuan dito. Ito kaliwa tayo. Yan, so dito ako laging humihinto. At dito rin ako minsan natutulog kapag ako ay bumabiyahe. Ayan, may mga parang kubo-kubo sila dyan. Yan ako natutulog. Tapos maganda rin kasi yung CR nila rito. Yun. Yo, good morning guys. Ang oras nga ay 8:15 AM at nandito tayo ngayon sa Naga City. Dito sa may diversion road sa Naga City. Ito yung lagi kong hinihintuan na area. May gasolinahan dito, tapos meron din kainan. Tapos bukod dyan, meron din silang magandang CR dito. Kaya dito na rin ako magtutoothbrush. Yan dahil medyo ano na sa pakiramdam, no? Hindi naman tayo pwede maligo. Yun na lang yung gagawin natin for the hygiene natin. Tapos yun, may mga part dito na may mga kubo-kubo guys. Dito rin ako dati, or ito talaga yung madalas na hinihintuan ko. Pag dumadaan ako dito sa Naga City ng mga madaling araw, dito ako natutulog. Dito ako nagpapalipas ng ilang oras para magpahinga. So yun, stopover lang ako rito mula doon sa Matnog. Ito yung pangalawang stopover natin. So yun, tara. Yun guys, at medyo na-refresh ako ng konti. Nakapaghilamos na, nakapag-toothbrush. At ayun, pansin natin, medyo mapula-pula na yung mata ko. Pero hindi naman ako nag-a-addict, no? Talagang mapula lang yung mata dahil gawa ng kulang sa tulog. Tapos masakit sa mata yung liwanag, tapos yung alikabok din. So pahinga lang ako dito ng mga 30 minutes siguro. Then rekta na.
Di pa naman ako nag-iisip na kumain ng almusal dahil di pa ako nagugutom. Saan na lang ako maabutan ng gutom sa daan. Kasi mula rito sa Naga City, babiyahin na natin papuntang Ragay, tapos Del Gallego, tapos sunod na nun ay ang Tagkawayan, Quezon. So mahaba-habang biyahe na yon, mainit-init na biyahe na yon, tsaka masyado ng malubak na biyahe na yon. So prepare ko lang yung sarili ko ngayon para ma-refresh ng konti. So yun guys, at kung nakaabot ka sa dulo ng video, kung nakaabot ka sa parte ng video na to, paki-like naman kung di mo pa na-like, mag-subscribe kung di pa naka-subscribe ha, baka maka-operate ako, merong tugtog dito na radyo. Alright? Yun guys, at andito tayo sa Sipocot, Camarines Sur. Grabe, 9:43 AM. Sipocot, Camarines Sur na tayo. Yung intersection na to, kaliwa tayo rito. Sapagkat yung diretsyo na yon ay papuntang Daet, Camarines Norte. Kaliwa tayo rito papuntang, or daan tayo ng Ragay at ng Del Gallego. Yun. Pagliko pa lang natin dun sa may intersection ng Sipocot, yung pagkaliwa natin, grabe na agad yung bumubungad sa atin ng mga lubak. Dito na lang ulit tayo nakaka-experience ng ganitong klaseng kalsada. Doon pa lang sa may pagkaliwa natin kanina, so pagkaliwa guys, as in bumubungad na agad sa atin yung mga sobrang daming lubak doon. Nagiging lubak kasi nagiging patsi-patsi siya, yung may mga sira tinatapalan, di ba? Tapos hindi naman nagiging pantay. So, nangyari sa atin, nagbabounce tayo dun eh. Ito na lang ulit sa parte na to na medyo maganda yung kalsada. Ito ay Sipocot, Camarines Sur pa rin. Kasunod na bayan yata nito, Ragay, tapos Del Gallego. After ng Del Gallego, Tagkawayan, Quezon na. At ito pa rin yung mga lubak dito sa Ragay. Ayun oh, grabe lubak. Try ko. Dito tayo ngayon guys sa Del Gallego, Camarines Sur. Ito yung huling bayan dito sa Camsur. Tapos patawid na tayo ng Tagkawayan, Quezon Province. In fairness, dito sa may Del Gallego, napakaganda ng kalsada, o halos lahat o buong kalsada ay napakaganda. May pailan-ilan lang pero konti lang. Pero kanina dun sa may Sipocot, tapos dumaan tayo ng Lupi, Camarines Sur, grabe yung lubak dun. And then sa Ragay din, pailan-ilan yung lubak, mga 50% yata ng kalsada nila dun lubak. And then dito, mula Ragay naman papunta dito sa Del Gallego ay medyo okay pa na. Okay na. At ito ngayon ay nasa Del Gallego tayo, palabas tayo papunta tayo ng Tagkawayan, Quezon Province. At so far naman nakapagtakbo ko ng 65 to 70 kilometers per hour. Ibig sabihin okay yung kalsada rito. Then guys, 10:46 AM. At nandito tayo ngayon sa Del Gallego, Camarines Sur. Ito yung huling bayan, patawid ng Tagkawayan, Quezon. Tara. Sobrang init at malapit na tayo makalabas dito sa Camarines Sur. Ilang kilometro na lang ay Tagkawayan, Quezon na. Ang oras guys ay 11:37 AM. Kakatapos ko lang magtanghalian.
dito sa may Del Gallego. Grabe, sobrang init, ang liwanag ng paligid dahil sobrang sikat ng araw. At nandito na tayo sa Tagkawayan, Quezon. Ay, salamat, ilang hours na lang at nakarating na tayo ng Metro Manila ng Quezon City. Siguro mga 8 hours pa bago makarating ng Metro Manila. At approaching na tayo dito sa may junction o intersection dito sa may Santa Elena, Camarines Norte. Yo guys, at isang mainit na alauna ng hapon sa inyong lahat. Andito tayo ngayon sa Calauag, Quezon. At ganito rin ang eksena sa ilang bahagi ng Quezon Province. So lumagpas tayo dun sa, or dumaan na tayo sa town proper ng Calauag, Quezon. Ito rin yung sistema rito. Stop and go din. Bigayan lang sa magkabilang linya. Kasi inaayos yung mga kalsada. Grabe, at sobrang init. Kaya kailangan kong huminto para uminom ng tubig. Grabe. Yo guys, so Lopez Quezon tayo. As usual, malubak pa rin. Gaya nito. Malubak na, mainit pa. Tapos kaliwa tayo rito, diversion road tayo daan dito sa Lopez Quezon. Let's go. Uy, CUL Biyaheng Palumpon, Ormoc. At ito na yung dulo ng diversion road ng Lopez Quezon. Anytime, kahit gabi, madaling araw, magandang dumaan dito sa may diversion road ng Lopez Quezon, guys. Tapos sa kaliwa natin ay ang diversion road ng Gumaca. Pero ayoko dumaan dyan sa diversion road, ganito kainit, grabe, tirik na tirik yung araw dyan. Tapos medyo malayo pa yan. Tapos iniiwasan na rin pala yan ng mga truck tsaka ng mga bus kasi maraming mga nadidisgrasya gawa ng sobrang lusong dyan tsaka sobrang ahon. Para chill lang tayo, dito lang tayo sa Gumaca town proper. Nalalayuan kasi ako dun, although walang traffic, dire-diretso lang naman. Kaso nalalayuan ako sa bypass road ng Gumaca. Tsaka yun nga, delikado. Grabe yung mga ahon, tapos syempre pag may ahon may lusong. Yun, at sobrang init ngayon dun. Dito sa town proper, although may mga konting traffic gawa ng sa mismong bayan tayo dadaan, eh okay lang, at least patag naman lahat. Hala, may dagat oh. Calling down the highway, doing 95 alone. Trying to reach you, call you, but you won't come to the phone. Remember me, said you'd be my heart's home. Guess you were Wow, right in your dagat. time to go. I really should've known. Be with dynamite till we hit a red light. Then I see the signs. Oh, after all that time, this is it for us. You don't wanna try. God, your love was real, but it's not for us. Now you can't decide. Oh. Yun, at papasok na tayo ng Old Zigzag Road o ng Bitukang Manok na tinatawag nila. Kaliwa tayo rito. Yung kanan na yun ay diversion road para sa mga malalaking sasakyan. So yun, dito tayo ngayon, or papasok na tayo ngayon. And even for was you playing your Yan, game? at kapag kayo ay napagod sa biyahe, pwede kayong mag-stop over dito. Yan, so pwede mag-stop over dito. May mga merienda rin dito, guys. Sa mga gustong uminom ng tubig, sa mga nauuhaw. Yun. At merienda muna tayo rito. Yung guys, ito na ako sa may Old Zigzag Road o yung Quezon Protected Landscape.
At nag-stop over muna ako rito para mag-merenda. Ayan, merenda ako ng siomai tapos tubig. Para at least mamaya pagbaba ay dire-diretso na. So yun, dito sa part na to ng Old Zigzag Road, may area dito na pwede kayong magpahinga. Yung mga bilan ng snacks din dito, tapos may CR din. Kaya kung sakaling mapadaan kayo dito tapos pagod kayo sa biyahe, pwede kayong mag-try dito. So tara, merenda muna tayo, tapos biyahe na tayo after nito. Tara! Be with dynamite till we hit a red light. Then I see the side. Oh, after all that time, this is it for us. You don't wanna try. God, your love was real, but it's not for us. Now you can't decide. After all this time, this is it for us. Uy, ang ganda na ng kalsada rito paglabas ng Old Zigzag Road. Maayos-ayos na yung kalsada kumpara sa nakaraan o mga nakaraang taon na biyahe ko. Yun, may improvement naman pala. So guys, 4:13 PM. Tara. Kanan tayo rito, daan tayo sa may bypass road ng Pagbilao. Daan tayo sa bypass road. Ito yung bypass road ng Pagbilao, Quezon. Tapos pag may nakita tayo ditong intersection, kanan tayo rito. Kanan, papunta tayong Tayabas. Kasi yung diretso na yung papuntang Lucena City. Dito tayo sa may Tayabas. Yan guys, so ito na yung dulong bahagi nung kalsadang dinaanan natin kanina, nung kinana natin dun sa may Pagbilao bypass road. May 7-Eleven dito, tapos meron din dito ang gasolinahan. Yan, so ito, dito muna ako magsa-stop over. Ito yung magiging huli kong stop over, tapos dire-diretso na ako papuntang Metro Manila o sa Quezon City. Yan, may 7-Eleven dito, tapos meron ding CR. So yan guys. Yun guys, so nakapagpahinga na ako konti dito sa may kanto ng Tayabas, Quezon at Pagbilao. So may 7-Eleven, merong gasolinahan, tapos meron ditong CR. At ito yung aking huling magiging stopover. Papunta na tayo ng Quezon City. Mga 4 na oras pa yung magiging biyahe natin. At nakapag-decide ako na kahit hapon na ngayon o malapit na magdilim, ay so doon ako sa may Pagsanhan dadaan papuntang Pililla o dadaan ng Pililla. Dahil parang masyado yatang matraffic pag magkakalamba pa ako or magsa San Pedro, Laguna. Kaya yun guys, tara, ride safe. Malapit na tayo makarating ng Quezon City. Kung di mo pa nalalike yung video na to, please like this video. At syempre, huwag mo rin kalimutang mag-subscribe. Let's go! Ang oras ay 5:18 PM. Mamaya-maya didilim na yung paligid. Papasok na tayo ng Lucban, Quezon. Parini sa Lucban, Summer and Art Capital of Quezon Province. So, ang daan natin guys, papunta tayong Pagsanhan, Laguna. So, dun tayo dadaan papuntang Pililla, Rizal, Antipolo. Yan. So, hindi ako dadaan dito sa may Pacalamba, Laguna, San Pedro dahil masyado matraffic dyan. Lalo na mga ganitong oras.
So iwasan natin yung traffic. Kaso dito sa may Pagsanhan, madilim nga lang talaga, nakakatakot. Pero okay na yung kaysa maipit tayo sa traffic sa may Laguna. So tara, malapit nang magdilim. 5:33 PM dito tayo sa Lucban, Quezon. Dito naman nagkakanan tayo. Yan, way natin ay papuntang Pagsanhan, Laguna. Yung diretso na yun yung papuntang Nagcarlan, Liliw, papuntang Calamba. Pero dito tayo dadaan sa may Louisiana. Tara guys, tara. Ganda ng sunset oh. Ang ganda pa ng kalsada. Paglagpas ng Lucban, Quezon, alam ko Laguna na to, pero di ko alam kung ano eksaktong parte ng Laguna. Ang ganda ng kalsada rito. Kahit kumurbada ka dito ng mga 60 oh. At talagang ginabi na tayo. Ang oras ay 7:02 PM. Nandito tayo ngayon guys sa Fami, Laguna. 7:02 PM, Fami, Laguna. Ginabi na talaga tayo. Estimate time ko, ang dating natin sa Quezon City ay around 9 PM. 9 PM. So hindi pa naman masyadong late na uwi. Gusto ko nang makapagpahinga. Gusto ko nang humiga. Sumasakit na yung balakang ko. Yung likurang bahagi ng balakang medyo sumasakit. Parang kailangan ng magpahilot, magpamassage. Baka may online manghihilot dyan. Yun, ang oras ay 8:10 PM. Rizal Province na tayo guys. Ito ay bahagi ng Morong Rizal. Ang next na rito ay Teresa Rizal yata, no? Tapos Antipolo, tapos Marikina, tapos Quezon City na. Yun, at malapit na tayo. So tama nga yung tansya ko sa oras ko, around 9 PM makakarating tayo ng Quezon City. Tara. Alright, so Antipolo na tayo. Dito na tayo dadaan sa mga pakurbadang mga daanan, pakurbadang kalsada dito sa Antipolo, Rizal. Kurbada na, tas puro ahon pa to kasi papunta sa kurbadang ahon. At dito na tayo sa intersection ng Marcos Highway guys. Yung pakaliwa papunta na ng Marikina yan. Yung pakanan papunta ng Tanay Rizal, Marilake, ganon. So yun, ang oras ay 8:55 PM. Okay guys, so 8:55 PM at malapit na tayo sa Metro Manila. Ito ay parte ng Mega Manila dahil ito ay Antipolo, Rizal, pero wala pa tayo sa Metro Manila. Yun, sarap ng biyahe. Nakakapagod pero sulit. Another experience na naman, another memory na naman, or another memories na naman sa ating buhay or sa aking life. Hi
guys, kumusta kayo lahat? At finally, andito na ako ngayon sa Metro Manila, particularly dito sa Marikina City. So yun, kahapon ay nasa Calubian Leyte pa ako, pero ngayon nandito na ako sa Metro Manila sa Marikina City. At nag-ride out ako kahapon sa Inalad Calubian Leyte ng around 1 PM, nasa ganun. At ang oras ngayon ay eksakto 9 PM guys. So kung ito total natin, umabot ng mga 32 hours bago ako nakarating dito sa Metro Manila. So far so good, so far so smooth naman yung biyahe. Kahit may mga lubak pa rin sa Samar, may mga lubak pa rin sa Quezon, lalo sa Tagkawayan. Tapos inulan ako sa Matnog, inulan din ako sa may San Manico Bridge sa Santa Rita konti. Yun, pero part naman ng biyahe yun at nakasanayan ko na rin naman na. So yun guys, at kung umabot kayo sa part ng video na to, please like this video ha kung nagustuhan ninyo. At pwede nyo i-share kung nagustuhan nyo rin. At mag-comment kayo or comment nyo yung experience nyo naman sa long ride kung saan kayo or saan yung pinakamalayo nyo napuntahan gamit ang inyong motorsiklo. Kaya hanggang susunod na biyahe natin guys, maraming salamat sa panonood ng video na to. Thank you so much sa inyong lahat. Hanggang sa muling biyahe natin. Bye bye, paalam.